lamang, Jesus. O awit ng pagpupuri sa'yo lamang. Yes, Lord. Hallelujah, Father God. Patuloy. Amen. So ngayon naman po, darako na po tayo sa word. Tinatawagan ko po si Sister Juler para i-lead tayo. Ayan, isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Purihin po ang Diyos. Sa pagkakataon pong ito ay binigyan po tayo ng pagkakataon ng Panginoon na makatayo sa inyong harapan at i-share ang kanyang kabutihan at kanyang salita. Bago po tayo pumunta sa message po sa gabing ito, ako po'y manalangin. Hallelujah, Lord. Patuloy ka naming tinataas, dinadakila sa oras na to, Panginoon. Ina-acknowledge namin na, Lord, kami ay walang magagawa kung wala ka, Panginoon. Walang pagsama ng iyong banal na Espiritu, O God, Lord. As we speak your word, O Panginoon, sa oras na to, lang isa niyo po ang bibig, Panginoon, maging karapat-dapat po, Panginoon. Patuloy ka naming maitaas, madakilang yung salita, Panginoon. Salamat po sa paggabay niyo po sa bawat isa sa amin. Ikaw pong pinupuri, dinadakila sa tanging ngalan mo lamang, Jesus. Amen. Ayan. Muli, isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Before po ako mag-start, meron po akong isang tanong bago po tayo pumunta sa ating pag-aaralan sa gabing ito. Sino pong nakakaalam ng emergency hotline po natin? Po, Pastor? Ayun, praise God. Tawa po si Pastor. Amen. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay makikita po natin sa Jeremiah 33 verse 3. Yun po yung, kung sa US may 911, sa Christian merong Jeremiah 33:3. Amen. So makibukas po tayo sa Jeremiah 33:3. Sabi po dito sa English, babasahin ko po. Sabi niya, "Call to me, and I will answer you. And I will tell you great and hidden things that you have not known." Sabi po sa Tagalog,
Sabi niya po dito sa Tagalog, tumawag ka sa akin at sasagutin kita. At ipapahayag ko sa iyo ang mga kahanga-hanga at mahihiwagang bagay na hindi mo pa alam. Purihin po ang salita ng Panginoon. Dito po sa verse na to, inaanyayahan tayo o binibigyan tayo ng Panginoon ng specific answer o pag-asa. Lalo na sa time na tayo ay nananalangin. Amen. Dito din ina-encourage tayo ng Panginoon na manampalataya tayo sa Kanya. Lalo na sa mga panahon na nakakaranas tayo ng mga matatinding problema. Ang bawat isa sa atin, alam ko, iba't iba yung nararanasan nating problems sa araw-araw. Diba? Sa school, sa family, sa marriage, sa work, ganon. Pero God reassured us that every time na tayo ay tumatawag sa Panginoon, sabi niya, I will answer you. Ang pagtawag sa Panginoon, alam ko bawat isa sa atin ay alam po itong verse na to kasi popular na verse na po ito at very powerful verse lalo na sa ating mga Christian. And ang pagtawag po sa Panginoon, lalo na sa panahon na nahihirapan tayo, alam ko na hindi po alam ng Panginoon na nakakaranas tayo ng problema, di ba po? Nalalaman niya po, pero hinihintay niya tayo na tumawag tayo sa Kanya. Call to me, sabi ng Panginoon. It's a sign, pag tumawag tayo sa Panginoon, it's a sign of humility and a sincere heart na tinatawag natin siya na hindi natin kaya kung wala ang Panginoon. So sabi niya dito, sa pamamagitan ng book na to ni Jeremiah, Prophet Jeremiah, makikita natin na ito yung panahon na siya ay pipinakulong dahil sa pagsabi niya ng katotohanan. So ito yung pinaka-difficult time niya. Pero God assured Jeremiah na pag tumawag ka, I will answer you. Sabi niya, a prayer is a very vital part sa atin bilang mga anak ng Diyos. Amen po. Napaka-importante po sa atin ang prayer. At saka, ang prayer po ay hindi lang po sa mga taong mga binigay para sa mga taong na malalalim na spiritually. Actually, binigay po sa atin to, bawat isa sa atin. Binigyan tayo ng pagkakataon makalapit sa Panginoon. Amen? And then sa verse na to, meron po tayong makikita na tatlong bagay. Una, sinabi ng Panginoon, yun nga, God says, call to me. Gusto niya marinig mismo sa atin kung ano yung gusto natin. Although God knows everything, alam na ng Diyos yung kailangan, yung solution sa problem ng bawat isa, pero hinihintay ng Diyos na tayo mismo ay lumapit at tumawag sa Kanya. And pangalawa, makikita natin dito, God says, I will answer. So every prayer na hinihiling natin o pinagpipray natin sa ating buhay, kung ano man po ito, meron na tayong assurance na sinabi niya, I will answer. Pero meron yung mga bagay na hindi natin ine-expect kung paanong sasagutin ng Panginoon. Minsan sa mga bagay na hindi pa natin na inaasahan kung paano niya tayo sasagutin sa mga problema natin. Tama po. But God guaranteed us na sabi niya, I will answer you. We just need to listen. We just need to wait for the Lord. Stay in God's presence. Kasi ang pagsagot ng Panginoon, maybe yes, no, or wait. Yung mga bagay na pinag-pray natin dahil na hindi na sinagot ng Panginoon,
it's a sign of minsan redirection or may inaayos ang Diyos sa atin, sa ating puso, sa ating buhay, or may mga bagay na hindi pa tayo na isusuko na kailangan na maayos sa ating buhay. Kasi napaka-powerful po pag tayo ay lumapit at tumawag sa Panginoon. Lalo na pag sa time ng wala ka nang sa sobrang hirap ng sitwasyon natin, hindi na natin mabanggit yung mga desire o gusto natin. Pero once na tumawag tayo sa Panginoon, iaahon niya tayo sa mga problema natin. And last po, yung sa God says that He will tell you great and unsearchable things you do not know. Kasi alam ng Diyos na, alam natin na bawat isa sa atin bilang tao, limited yung ating understanding and wisdom sa plano ng Diyos sa ating buhay. God knows big picture, but sa atin kasi nakikita natin yung maliit lang na bagay. Pero nakikita ng Panginoon, napalaking plano ng Diyos sa bawat isa sa atin. So when we ask Him to guide us, He works to direct us as a part of His higher vision and calling. God's ways are higher than our ways. So we just need to remember that God is always available. And ayun, lagi lang natin tatandaan na sa panahon na di na natin alam yung gagawin natin. And sa ating buhay, tumawag lang tayo sa Panginoon. Sabi niya, call to me, I will answer you, and show you, and tell you the great and hidden things in your life. And i-share ko lang po yung about 3 years ago, nung accident po namin sa, dyan po sa Bud. Yun yung nag-sudden stop po sa may part ng St. Joseph Church. Yung may ano po doon. Nakamotor po kami and biglang yun, sobrang bilis din po namin. Yung time na yon, grabe, papalapit na po kami doon sa, talaga, napasigaw na lang ako, in Jesus' name, tapos pumikit na lang ako. Pagkatingin po namin, nawasak po yung buong harapan ng motor namin, and then yung kotse, yung sasakyan, basag po yung likodan. Pero grabe, pag tumawag ka talaga sa Panginoon, akala ko titilapon kami kasi sobrang sudden stop na pero thanks God kasi nagstay kami doon sa motor, galos lang. Napakabuti ng Panginoon kasi yung pag talagang anak ka ng Diyos, hindi ka niya i-abandon. Lalo na sa mga difficult times, na alanganing mga sitwasyon, pag tumawag ka sa Kanya, nandyan siya, tutugunin ka niya. And yan, patuloy lang po tayong tumawag sa Panginoon sa anumang sitwasyon, mahirap man o sitwasyon o nasa maganda man tayong sitwasyon, patuloy lang po tayong tumawag sa Panginoon dahil meron na po tayong assurance na lahat ng ating panalangin ay sasagutin niya at yung mga problema natin ay tutugunan ng Panginoon. May mga bagay man na hindi pa natin nakukuha sa ngayon or may mga problems tayo na dinadanas ngayon. Sabi niya sa Romans 8:18 na the pain that you are encountering right now can't compare to the joy that is coming. Amen. Sa oras pong ito, patuloy lang po tayong lumapit sa Panginoon. Hinihintay niya po ang pagtawag natin sa Kanya. Sa Diyos po ang papuri.
Amen. So, thank you so much po. Ayan, so, sister. Ayan. So, ngayon po, mag-group po tayo. Ano po yung major na ipag-pray po natin? Ayan. So, pag-pray po natin ng anniversary this Sunday na po. And then, ano pa po? Church buildings, ay house of prayer of all nations. And yung missions din po. And yung next batch po ng Access 1 bukas, tapos BGS. Ay, tama. Sa March 2 naman, GVS. Apo, sa March 2. And, syempre, every prayer meeting, huwag po natin kakalimutan yung mga bansa na, na kailangan po natin ipag-pray na kung saan open doors na pupuntahan po natin. Ano pa po? Any concern po? Wala na. So, pag-pray din natin, syempre, ang ating mga pastors, leaders, ayan. Tapos, mga local churches, house churches na magiging local churches na. Amen. So, sige po. Siguro, paano po ba yung groupings po natin? Youth. Youth, and then boys, and then mga upper class po. Upper and lower lower class. Joke lang. Junior class. Lower class. Building. Anniversary, church building, mission, Apo.